Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Bago kulayan, shampoo muna. Ganito talaga ang mga technique sa Schwarzkopf. Hindi nyo nakita bakit gano'n, no? Ang iba, hindi nila banlawan yung mga buhok. Dapat daw, parang tuyo ang buhok. Uga, sa Bisaya pa. Pero maganda ang buhok pag kulayan na medyo mabasa ang buhok. Para madali lang siyang magkulay. Ganito maghalo ng mga kulay. Kita ninyo, no? May sarili kaming stick. Ano to? Barbecue stick, hindi yan barbecue stick. Ano yan? Mixing stick. Pagkatapos, lagyan ng My Pores. Ito si My Pores is para bang treatment ng buhok para hindi na sila mag-treatment or mag-bonacure. Yan ang high-tech na mga technique sa Schwarzkopf. Ito ang buhok ni ma'am, no? Medyo matagal na siyang hindi nakulayan. Yan ang katotohanan na hindi siya magpakulay kahit saan-saan. Hindi niya pinagalaw yung mga buhok niya kasi pag magpunta siya sa ibang salon, di ba, kung minsan, katulad ni ma'am, noon, nasubukan na niya na ano ang buhok niya, medyo nag-dry, at saka parang nag-brittle, inayos ko yung buhok niya. Hanggang noon, hanggang ngayon, dito pa rin siya sa Schwarzkopf magpakulay, kasi maganda si Schwarzkopf, di ba? Bago kulayan yung mga roots na buhok, yung kanila nag-half-pins, yan o nakulay na, di ba? So, kulayan dito para magpantay sila. Kasi hindi magpantay ang buhok pag duritso-duritso ka ng kulay na buhok. Tapos ang nagkulay sa buhok, ito, shampoo ulit, si Goodbye Yellow. Para hindi mag-fade ang color ng buhok. Para gumanda yon ang color pagkatapos. Color sa shampoo ganito, violet. Pero Goodbye Yellow ang pangalan niya. Anong kailangan mong gawin para mag-goodbye ang yellow? Ito ang shampoo sa Goodbye Yellow, parang nahalata na yung kulay. Sana ang kulay ni ma'am nang dahil sa Goodbye Yellow shampoo. Yan, ang kanina natong kinulayan. Di ba na-color na dito? Parang nagpantay, parang walang pantay. Kayo na lang bahala dyan kung anong sa tingin niyo ang buhok ni ma'am, maganda or sige na, depende sa inyo. Okay ba yan ang kulay ni ma'am? Okay ba yung kulot ni ma'am? So, nawala ako sa sarili ko, no? Sorry lang po. Ganun talaga mag-video. Ganito na ang buhok ni ma'am, maganda na nang dahil sa ating kulay at saka naka-wave ang buhok. Kayo na ang bahala kung maganda sa tingin. Sa lahat na nanonood dyan sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment, bye!